Pasiring na kami duman sa Barangay Mataas. Kaso nadipisilan tabi sa muyang service. Nagtulak po kami. Pero ayan pa good morning. Ayan na dahil po ini sagabal sa muyang mga idol ang mga araw kaining sitwasyon na muyami lang mapaugma sa mga aki. So ayan, shoutout po sagabal sa mga taga Mataas. Ayan, taon-taon magirilingan kita. So ayan, pigtulak ninda. So tangkal mga idol. Ayan o. Ay, natangkas pa sa kadina, nako. Ayan mga idol, sige po. God bless sa inyong lahat. Ayan, kita-kitsa lang po, Barangay Mataas. Ayan, medyo dipisi lang agyan tadig ni mga idol, pero kaya ni mga idol, kaya ni. So, ayan, talagang nadipisilan mga idol sa service me na tangkal. Ayan, si Kuya Bot na nag-drive mga idol, oh. Ayan, pero okay lang yan mga idol, sakripisyo. Sulit man yan kapag ka nahiling tayo sa mga aki na maugma. Ayan. Salamat sa mahal na Diyos mga idol. Nakabot manggirari kita dito sa Mataas, oh. So talagang ayan, napalaban si Tifrin mga idol, oh. Kay ba naman si Lon, si Pading Lon. So ayan, Mataas Elementary School. Ayan, yaon na kami digdi. Maya-maya kay Bahanta ang satuyang grupo na Team Buraot, and syempre si Pading Jobs. And syempre yung sponsor natin mamaya, pasasalamatan natin. Maraming salamat. So ayan, Mataas Elementary School mga idol. Yaon na kami digdi. Siyempre si Idol Disoy, yaon naman. Thank you so much. Ayan, eto yung school. First time natin makapunta dito mga idol sa Mataas. So ayan, kita-kits na lang po sa mga taga Mataas mga idol. So harakuton minang una sa muyang mga daradara duman tanganing makapakaga na kita. Laabunan tana dapat laabunan. Syempre po spaghetti baga. So ayan, syempre yung team route natin maya-maya nandito na rin. Ayan, dito lang to malapit ang Mataas Elementary School mga idol sa may dagat. Wow, napakaganda ng Mataas talaga, oh. Ayan. Yan, have a good day mga idol. Ingat-ingat po tayong lahat.